Itong taking of possession na to ay ginagamit sa batas kapag binibilang na nga ang taon ng pamumosisyon ng isang aplikante sa lupa. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan po natin ay yung tinatawag nating taking of possession o pagduduktong-duktong ng pamumosisyon sa lupa mula sa naunang pumwesto hanggang sa kasalukuyang nakapwesto at ngayon ay aplikante ng isang patent application o pagpapatitulo sa lupa. Ano po, ito po si Atty. Edwin Tiamson at kasama ko po si Atty. George Katigbak na patuloy na magkukwento sa inyo ng mga usapang lupa. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po si Atty. George Katigbak. Makakasama nyo dito sa episode na ito. Simulan na po natin ang ating kwentuhan sa pagsagot sa tanong na, Sir Erwin, ano po ba talaga itong taking of possession na ito? Atty. George, ang taking of possession ay isang konsepto sa batas sibil o civil law na ginagamit sa pagkwenta o pagbilang ng panahon o ng taon ng okupasyon ng isang namumosisyon sa lupa upang malaman kung nagkaroon na siya nung tinatawag nating acquisitive prescription o pag-aari dito sa lupa na kanyang pinepwestuhan. Ang sabi dito sa taking of possession, dapat daw iduktong ang panahon ng pamumosisyon ng tao na pinagkuhanan ng karapatan ng kasalukuyang nakapwesto sa pagbilang ng taon upang malaman kung nagkaroon na nga siya ng acquisitive prescription o karapatang pag-aari dahil sa matagal na pagpwesto at pag-ukupa sa lupa. Yung pagbilang na yon nung mga taon na to, ang sabi dito, ang dapat na dating nakaposisyon at ang kasalukuyang nakaposisyon ay mayroon dapat privity of possession. Kung tawagin sa English, sa Tagalog, ang tawag dito ay parang nagkaroon ng salinan ng karapatan. Ang karapatang pamumosisyon ng dating nakapwesto ay dapat nasalo ng kasalukuyang nakapwesto sa pamamagitan ng pagbebenta, bilihan, benta, bilihan, manahan, donasyon, o iba pang transaksyon na kung saan kinuha niya yung karapatan ng dating nakapwesto. At kanya itong ipinagpatuloy hanggang magkaroon ng tinatawag natin na acquisitive prescription. So, binibilang ang taon nung dating nakapwesto. Atty. George, ang pagbatas makikita yan, yung taking of possession na yan. Ang batas tungkol sa taking of possession ay matatagpuan natin sa Article 1138 ng New Civil Code of the Philippines na kung saan ang sinasabi ng batas ay, in the computation of time necessary for prescription, the following rules shall be observed. The present possessor may complete the period necessary for prescription by tacking his possession to that of his grantor or predecessor in interest. So, ang tacking daw po o yung pagdudugtong ng pamumosisyon ay ginagamit sa prescription of ownership and acquisitive prescription na kung saan ibinibigay ng batas ang pagmamay-ari sa lupa kapag masyado ng matagal ang pamumosisyon ng isang adverse possessor at walang ginagawa ang may-ari upang palayasin siya dito. Yan, Bakit natin pinag-uusapan ito? Kasi po, ang ating taking of possession ay ginagamit po yan sa public land application. Kaya po, mahalaga na pinag-uusapan natin yan dito sa Usapang Lupa. Sir Erwin, kailan po ba ginagamit itong taking of possession? Itong taking of possession na to ay ginagamit sa batas kapag binibilang na nga ang taon ng pamumosisyon ng isang aplikante sa lupa. Kadalasan ay kapag ang nakaukupa sa lupa o nakapwesto ay nag-a-apply ng pre-patent, either residential or agricultural pre-patent o kaya ay confirmation of imperfect title dahil sa mga modality na ito ng pagpapatitulo, mahalagang malaman ang taon o ang possession, yung period of possession ng aplikante dahil mayroong takdang panahon na ibinibigay ang batas
sa mga aplikante na kailangan nilang itawid. Sa ngayon, ang residential free patent, 10 taon. Sa bagong patas natin, ang agricultural free patent, 20 taon. At ang confirmation of imperfect title ay 20 taon. Sa pag-iimbestiga ng Senro o ng DENR, kapag free patent ang in-applyan mo o ng korte kapag judicial confirmation of title, ay maaari mong patunayan ng iyong pamumosisyon sa simula ng pamumosisyon ng taong pinagkuhanan mo ng karapatan. Ang pamumosisyon na ito ay yung tinatawag nating idinuduktong sa pamumosisyon ng aplikante. So halimbawa, sa agricultural free patent kayo na 20 taon ang kailangan na pamumosisyon, pwede ang unang 10 taon dito ay pamumosisyon ng iyong predecessor. Halimbawa, ito ay galing sa tatay mo, minana mo sa tatay mo, ang unang 10 taon ay pwedeng sa tatay mo, at yung kasunod na 10 taon ay sa iyo naman. Ay itong dalawang pamumosisyon na ito ay maaaring kwentahin. Maaari itong kwentahin ng magkasunod at gamitin sa pagtingin kung nagkaroon ka ng compliance sa kondisyon ng 20 years of possession. Ang sinasabi lang dito, kailangan yung okupasyon ng aplikante ay meron kayong privity of possession mula doon sa tinatawag mong predecessor mo o yung pinagkuhanan mo ng karapatan. Attorney George, ano ba itong privity of possession na ito? Mas ipaliwanag mo pa nga. Ang privity of possession po ay isang relasyon sa pagitan ng mga namumosisyon sa lupa na kung saan ang dating nakapwesto ay nagsalin ng karapatan sa mga sumusunod na pumepwesto doon po sa lupa. Ang pagsasalin po dito ay kadalasan galing sa benta o kaya sale, mana or inheritance, donation po o kaya donasyon. Meron din pong gumagawa ng waiver of rights, transfer of occupation o iba pang mga kontrata na kung saan ang karapatan ng dating nakapwesto ay kinukuha ng kasalukuyan. Yan po Privity of possession is the relationship between parties in successive possession of real property. Okay, may senyas na naman ang director natin Susunod uli, antayin ninyo patuloy kaming magkukwento sa inyo ng mga kwentuhan tungkol sa lupa. Hanggang sa susunod, ito po muli si Attorney George Katigbak nagsasabing stay safe! Para sa updates at previous episodes, i-like ang Support to Agri-Free Patent Reform Act RA 11231 Facebook page. At subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ng FEF at Spotify podcast ng Usapang Lupa.